Iho, bakit mo ba gustong matuto mag-martial arts? Marami ko kasing masamang mga tao. Gusto may depensa yung sarili. Alam mo, ang martial arts hindi ginagamit sa pang-api. Ito yung ginagamit para sa sarili mo, matulungan mo at ang mga tao. Aliwanag ba? Aliwanag po. Okay, sige. Tuturuan mo na kita ng mga basic self-defense technique. Sige po. At from there, dahan-dahan kang aakyat sa antas mo habang nagtitraining ka. Sige. Malinaw? Malinaw. Okay, sige. So, first basic training natin, kunyari, susuntok ka sa akin. Okay, suntok. Suntok na ako. Suntok. Okay, go! Hop! Hop! Okay? Sige. Oh, next. Suntok ka ulit. Sa kanan naman. Kaliwa. Okay. Hop! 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 Okay? So, basic self-defense. So, ano yun? Yung labas ang kamay, watch out, watch in, watch out, watch in, watch out, watch in. Practicein mo palagi yan. Watch out, watch in hanggang maging reflex action mo siya. Kung naging reflex action mo siya, mas madali mo ng depensa yung sarili mo. Masusunod yung mga forma kung paano ka susuntok. So maraming klaseng suntok, di ba? So ang basic is ganun muna, tapos Mga congressman, tulungan niyo po ako. Bakit kumiyak? Kasi yung anak ko kinidnap. ano nangyari? Huminahon ka muna sandali. Kinidnap po yung anak ko. Alam mo ba kung sino kumidnap ng anak mo? Hindi po, pero may nakakita sa kanila. Sino? Siya po. Ako po, nakitang-kita ko po sila. Ang sa kantya ko, mga 6 na tao po ang mga kidnapper. At alam ko rin ang pit number 395 po. Ganun ba? Sige, Isang van na puti. talaga. Nandun sila sa isang budiga. Gaano kalayo rito? Siguro mga 1 ride po dito. Ganun ba? Anyway, ganito gawin natin. Samahan mo kami. Magbibis lang kami. Ganito gawin mo. Aling Alona, huminahon ka. Aling Alona, huminahon ka. Huminahon ka sandali. Hindi natin maliligtas ang anak mo kung hindi ka huhinahon. Tawa po kayo sa Tutulungan namin. Tutulungan natin siya. Anyway, ganito gawin mo. Pumunta ka na ngayon sa presinto at pasunurin mo sa amin. Pupunta kami at hahabulin namin kung nasaan siya. Oo, kasi may mga baril po yung kinidnap sa anak ko. Anyway, hindi bale. Sige. Huminahon ka. Kami na ang bahala. Tumawag ka ng pulis. Okay? Pumunta ka sa presinto. Halika. Puntahan na natin.